sarap-sarap. Ayan. Mix, may oyster siya. Crab. Tapos shrimp. Favorite ng anak ko. Ayan yung anak ko. Lemon yan, sarap. Tapos may ano kami. Musir, yung taho sa atin. Diba? Sarap. Sulit-sulit ang aming lunch. So, happy tummy ang mga baby ko. Ang saya sa nila. Ang sarap din ng rice. Oyster, guys. Ayan. Ayan, makain si ate. Lagyan mo ng lemon. Ano na? Ay, hindi ba nga din lemon? Taga-ikutin. Oh. Kain, KJ. Kain. Sarap. Ayan, may mga seafood, sila oyster. Wow, laki ng ano. Shrimp. Lobster. Ay, laki ng ano. Dorado. Tuna. Ang sarap. Salmon. Scallops. Yummy, yummy. Yeah? Yeah, I like. Wala, the noodles, oh. Oh, shrimp. Very yummy. Yeah. See? After 100 million. Oh, shrimp. Yung mga foods nila dito.